welcome to my channel, and for today's episode, I will share with you my first ever Furla bag, which is gifted by my good friend Pretz all the way from Australia. Guys, ito na yung first ever Furla bag ko. Pinapili niya ako kasi kung gusto ko yung malaki or yung maliit. So, I chose the smaller one kasi halos lahat ng bags ko ay medyo malalaki na. So, this is my first ever Furla Mini Bag. Super nice. Na-figure out ko na to siya bago yun na. Kung paano ko siya open. Kasi last time, hindi ko alam kung paano, saan siya pipindutin. So, ito ay yung dito lang. So, ito. So, go-open na siya. Sorry, sinisipon ako. Wait. Nag-allergy ako ngayon. And then, sabay ito siya. So, it's super nice. Gusto ko. Kasi it has yung gold chain. So, super cute. Pag diba? Ganyan lang. Tapos pwede mo kasing liitan yun. Meron pa siyang tag. Na-purchase niya kasi ito during Black Friday sale sa Australia. So, nag 50% off siya. So, sabi niya bibilhan niya ako as a birthday gift and Christmas gift. Tapos, nakalagay dito, ang original price niya is so, kahit naka 50% off siya, mahal pa rin siya. Kasi 224 is like 10,000 pa rin, 10,000 something pa rin dito sa Philippine peso. It comes with authenticity card. One is Metropolis Mini Bag, Ruby. It's 100% leather. Niya may ganito dito. So inside, it has nice din siya dito. You can put cards. Okay. So if you want it shorter, actually, pwede mo to siyang igaganon mo. Smaller. Diba? But I prefer it longer. Much longer. So just add it. Thank you for this super nice bag. And ang problem ko na lang ngayon, kung ano yung magkakasya dito sa bag na to, which is, normally kasi ngayon, essential lang talaga yung dinadala ko when I go out. At saka ito, may-use ko siya pag mag-visit ako sa derm. Maliit lang talaga yung dinadala ko, which is phone lang, a small wallet, tapos alcohol, and then yung key for dito sa house. So, let's check guys kung ano yung magkakasya kasi I have here yung na-ready ko na talagang ginagamit ko time to time. So, I have here ito, susi, which is key. So, sana magkasya siya dito. Safety na natin ito sa ID ko dito sa building kasi hindi ka makakapasok pag wala kang building ID, and this one is the mandatra. O pag wala ka rin ito, hindi ka rin makakapasok. So, ginawa ko na siyang ID. So, dapat nandito na ito siya. So, dapat ko na siya. And this is the wallet that I'm using at the moment. So, I'm hoping also na it's kasya here. Oh, so kasya siya guys. So anyway, so hindi ko na ito siya kakailanganin kasi I thought hindi mo ito kasya sa wallet. So I have here yung alcohol. So, parang hindi siya mabaggy. Maybe I can put it dito na lang sa side. Sasabi ko na lang siya. Bagay ba? Parang naging pangit, no? Parang pangit na nandito siya sa loob.
kasha rin naman pala siya, pero super bulky. So, this one na lang. This one is fine. Kasha siya. Okay. And then, we have here tissue na maliit. So, kasha na rin siya. So, what else yung makakasha dito? Okay. I know na. So, bali kasi dito, sa maliit na to na pouch, I have mask. Extra mask. Kasi every time na lumalabas ako, pag medyo nadudumihan na yung mask ko, nagpapalit ako, I have perfume. Mahilig ako mag-perfume. So, dyan lang yun. So, dito na lang. So, I knew it. Para hindi na rin madumihan yung mismong bag. Dito ko na lang pala siya ilalagay. So, ito na lang lahat. Okay. Plus the kiss. Okay. So, okay na siya. So, doon na lahat sa maliit na pouch. Lahat ng, essentials. So, okay. So, that's it. Okay. Promise. Saan yung phone ko? Ako ilalagay yung phone ko. So, I need to have space sa pala ng phone. Using yung iPhone lang na maliit. Kailangan ko mag-box. So, kailangan magkasya yung phone. Wait. So, wallet. So, una, isi-safety natin yung phone. So, huwag na lang to. I will just take the alcohol. Kung may perfume, kung may dito natin siya ilalagay sa side. Ayoko mag-change ng wallet. Okay guys, itong wallet na to is Prada. Bigay ito siya ng sister ko. So matagal na to siya. I think more than 15 years na po. Maganda siya. Favorite ko kasi meron siya dito for coins. Madumi. Madumi kasi. Hindi ko pa siya naayos. Ang dami siya. So, meron din kasi yung lagayan for cash. Tapos dito for cards. Kaya favorite ko siyang gamitin. Kaya buhay pa siya. Matagal. Matagal na to. Alright. So, tissue, what types? Let's check if it fits. Wow! Tada! So, thank you Pretz for this bag. I know this one will last long kasi it's leather and I really love bags. This is fancy. And also, thank you, April, for this dress. Nabigyan dito ng friend ko na si April, itong dress na to. So, sabi niya, na-purchase din niya ito sa Sydney last year. So, all in all, guys, yung bag ko from Australia and also my dress. Thank you, guys. Thank you, friends, for spoiling me with fancy presents time to time. So, I couldn't ask for more. This year, I've been through a lot. It's really a challenging times for all of us. And I'm thankful that I have good friends na nag-share pa rin sila ng blessings nila sa akin and my family. Thank you guys for watching. You all stay safe, healthy. Bye!